Okay, magandang araw sa ating lahat. Ngayon ang unang meeting sa BBMI, Bagong Bansang Maharlika Incorporated, Bohol Chapter. Okay mga kaibigan, pakinggan nyo to kasi may bago ng mga patakaran sa ating senior citizen na natin ito, na-discuss niya sa BBMI President Joe Molina. Ang bagong batas para sa senior citizen under ni Secretary Tolpo, maganda na at maligaya na ang mga senior citizen ngayon. Pakinggan natin kung ano yan at saka yung mga malakad o patakaran sa aming BBMI nandito, kasali dito, at sa mga bagong officers nandito rin. Bago na rin may opisyon na tayo sa Bohol Chapter. Okay, ating pakinggan ang kanyang BBMI Chairman Tintin Alvarez, wanhi dinhi sa ating lugar sa Bohol. So wapay date kung ano saan siya mo abot. Ang watay problema na ang fans na sila nang Sir, Sir Niron, mo na founder president? Chairman. Chairman? Ang founder si Fernando Alvarez. Wapa gibawi ang asam ninyo. Wapa na senior citizen. So unsay meaning sa senior citizen? Ang bag-o nga balaod sa Senior Citizens Act pag-una dili na para sa una nga senior citizen sa 60 anyos pero why income, di ba? Karon dili na. Basta sa 60 anyos apel ka sa budget. Sa universal. Sa una man gud, dako man imong bahay. Ito sama din ang bahay, makikik, di man, di ba? Makikik pa ng bahay. Damo ka kadaan, damo ka sedaan, dako imong bahay. Di ka taga-apil, huwag ka sedaan. Di ba? So, karon bago na. Ang stand ni Tolpo, regardless of financial standing. So, di ba? So, mo na pinaka-pankaron. Mo na sakto. Ikaw, senior citizen ka, malipayan ka na, di ba? So, o kani po mga namatay kaning healthcare, apel ang healthcare. Healthcare, inda, ipadadyon ang atong kuwan sa kaning COVID. Kay, tigaling na COVID-20. Dito, paano na lang mga